natin yung yan, yung steam. Steam chocolate fudge brownies. Ito yung gagawin natin. Yan. Try natin kung maganda siya, kung i-steam. Kailangan lang natin paghaluin sa mixing bowl ang 4 tablespoon of butter, 1 egg, 1 tablespoon of water, at isang cup ng chocolate fudge brownies mix. Pero bago ko umpisahan itong haluin, magpapainit muna ako ng tubig na gagamitin natin mamaya. A few moments later. Ayan, may mixture na pagkata sa ating haluin na ingredients. Okay. Haluin lang natin para sigurado natin i-din yung pagkaka-mix. May parang chocolate. Mami mo yung cocoa powder. Paglalagyan ko, ayan, naspreadan ko na ng butter. Hindi ko nalalagyan ng parchment paper kasi i-steam ko siya. Transfer natin. Baby, baka ano pa yan? Hindi pa yan pwede kainin, anak. Lulutuin pa natin. Yum. Yum? Hello pa to. Hindi pa siya pwedeng kainin. Wait lang, ha? Yum ba? Yum? Yum. Yum na? No, mamaya ah. O, merienda. Sakto to. Pagkaluto. Hindi pa yan pwede. Mukha pa lang siyang pwede nang kainin. Yum. Yum. Baka sumagat yung tiyan mo. Ayan. Tapos lalagyan ko lang siya ng cashew nuts. Meron ako ditong cashew nuts. Ayan. Cashews. Tignan natin kung ano kakalabasan pag in-steam. Medyo makapal to. 4 inches cake molder kasi siya. Yan. Baby, wait lang, pengi pa si mama. Pengi pa si mamang nuts. Para kasi itong brownies hindi naman to aalsa. Kainin mo na yung iba. Yummy. Hindi ba makapal o? I-steam ko na. Ayan, steam ko na. A few moments later. Ayan, 30 minutes na nakalipas. Pwede na ata ito, medyo nag-pop na siya, no?
Yun. Pwede na. Konti na lang. Antayin pa natin mga 5 minutes. A few moments later. So, ayan na. After 35 minutes, eto na. Medyo excited na yung anak ko kasi nagugutom na. Ang init pa nga niya. Init pa nga nito. Ayun. Para sa akin, mas gusto ko yung steam. Kasi nung ginawa ko yun, tas ginawa ko to, pero inoven ko siya. Medyo ano siya, may pagka-dry. Pero ito, ngayon siya. Ayun. Ang init. Wait lang. Punta tayo ng tissue. Ito na, baby. Wait lang, mainit kasi, oh. Iaangat lang ni mama. Ito na ito. Yun. Tiyang. Sarap. Ito. Ang init. Ang init talaga. Sarap. Tingnan mo. Ito ba ito? Tingnan natin. Ito na. Oh, moist. Wow.